Hello everyone! This is Mary. Welcome back to my YouTube channel at welcome ka na rin sa buhay ko. Magandang dilag. So, for today's video, we will going to make Bisayang Lechon Manok. So, shoutout pala sa'yo, Rinaldo Muragon. Shoutout sa'yo, ikaw yung nagre-request sa akin dito na mag-ihaw ako ng manok na Bisaya kasi gusto mong malaman kung paano ko ito gagawin. Kasi kapag ako nag-ihaw ng manok, hindi ako natatakot na gawin dong isang bagay kasi alam ko, mahal ko yung isang bagay na ginagawa ko kaya wala akong pagduha-duha na gumawa sa isang bagay. So, ayun guys, at shoutout pala sa iyo, Alan Galendo. Nagla-live ako nung isang araw, kaya ayun, na-learn ko, may natutunan din ako. Marami ako natutunan. So, ayun guys, maraming salamat sa mga taong sumuporta sa akin. Maraming salamat sa mga taong nag-views sa aking channel, sa aking mga videos, lalo na sa aking ante. Thank you very much for you. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo yung step by step na paggawa ko ng Bisayang Lechon Manok. Kasi, mapanamnam talaga kayo sa kasarap. So, ayun guys, ipapakita ko na sa inyo. Kasi nagtulong-tulong kami ng mga maliit kong mga kapatid at yung mga kapatid ko rin na babaeng lagi, sila yung nagbujuk-bujuk, sila yung biyo-biyo sa lechon. So, ayun guys, titingnan natin at ipapakita ko na sa inyo kasi na-excited na ako at natugugutom na rin ako. At gusto ko nang kumain ng Bisayang lechon. So, ayun guys, abangan nyo na. So, in 3, 2, 1, let's go! So, hello guys, ayan na guys, yan yung ginagawa namin dito, ganyan yung pamamaraan namin sa pag-ihaw ng aming manok. So, ayan guys, hinawakan yung dalawang wings, dalawang wings pala yung tawag dyan. Tapos, hinahawakan din yung dalawang paa. So, ayan guys, kinukunan ng balahibo yung leeg para hindi siya masagol. Masagol sa dugo. So, ayan guys, hinihiwa siya. Hindi ako yung humihiwa, yung kapatid ko kasi hindi ko kaya. Charot. So, ayan guys, ako lang yung tagahawak. So, ganyan lang yung pamamaraan dito sa aming probinsya sa paggawa ng mga ganyan sa pag-ihaw ng aming manok. So, kung nakarelate kayo, ganyan rin ba kayo kapag kayo nag-iihaw? Dalawa yung manok na iniihaw namin kasi gagawin namin yan ng lechon kasi mukhang nagugutom ako. Ito pong saran ako guys. So, mudong ko na itong manok bisag magdasikan o dugo mo na kung lapa. Char! Ay! Alagyan! Hi guys! So, maglilitsyon kaming manok guys. Duha kami! Buha nang sa! Ay! Malagsikan ka yan! Ito na lagi ka! Let's go! Ikaw kasi tagtanaw! Ate! Init? So, ayan na guys, ganyan yung pagkukuha ng aming balahibo ng manok. So, ganyan yung ginagawa namin para malinis siya. Nilalagyan namin yan ng tubig. So, ayan, dapat bitaro na nimog hinay-hinay. Charot. So, ayan guys, dalawa yung inihaw namin. So, kasi para marami kasi kaming kumakain baka hindi ka siya yung isa. So, ayan, ganyan lang yung, what do you call of that? Pagkuha ng balahibo. So, ayan, ganyan. Turung, pak, ganun. So, ayan na guys. Oh, that's it. Natin kinuhaan ng balahibo ang ating manok ay lilinisan naman natin yung lamang loob. Guys, ganyan yung ginagawa namin. Kinuhaan namin ng balahibo. So, ayan, that's it.
So dapat ayusin mo pag nagkuha ka ng balahibo para hindi mo makain pati yung balahibo. So ayan, hiwaan na nimong dapit lubot. Ining magkuha kag tinai kas di na to hiwaon ng tiyan kay dili man na siya nato Og mahuman gisahon, dili man na siya nato o sugbaon kundi ato ng litsunon. So butangan na og kanang kuan panakot sa tiyan parang malasa bitaw para lami siya kanon para namnam. So ayan guys, ako nang gipa tungod sa mo ang gripo. O so narakos gripo nailihukan kayo ang kauban na ako yung mga manghud duha ka buok sus Ginoo pagkalihukan gajud kayo. So ayan dapat hinayon na ni dahan-dahan mo lang yang bubunutin. Dandan mo lang yung bubunutin yung mga laman loob para hindi mabitas yung mga tinai, mga intestine, large intestine, small intestine, stomach, lungs, abdo, heart, that's it. So, di ba, wa na isud sa tiyan, dapat kwaon nimo ang tanang loob. Dali ra man na siya makuha, guri, nigkuot nimo siya. Nigkuot nimo ana, dali ra na siya makuha. Murag, siya bitaw, inon nimo crush ka na ho. Charot, joke lang. So, hugasan nimo siya maayo, di ba? Kay para lami pud siya kanon bitaw, parang dili pud siya hugaw. O, di ba? So yan na, kuhaan nimo nagduha ka tiil, kuhaan na nimo liog para kuhaan made of one baya ni kanang Bisayang manok. So that's it. So atong mga panakot is makita ra sa atong palibot na sa atong palibot ra nato gikuha. So sama sa tangad, sibuyas, mo na madali-dali sa atong bukid. So barato ra na siya diri sa amo, pwede ra na siya makawat. Wa nay bayad. Basta narang kay tinanom, way bayad manguhag panakot, way bayad manguhag kanang tangad. So that's it, duha ka manghud tuwa nagaduwa. So nara ato na ng hugasan and then ato nang lukuton kay atong ibutang sa tiyan sa manok. So that's it, dapat hugasan jud nimo pag-ayo para mawa na ang iyang feelings nimo. So ingana na siya pag pagbangan parang di bitaw siya manggubot. Inig-ana na siya sa tiyan sa manok. Di ba nipilit pa? O dara katong mga sibuyas kamo diha, sibuyas and then naarag ato ang tangad na ato na siyang dukdukon para mula sa jud siya no, para mula sa jud ang kalami ba sa usa ka lechon. O di ba dapat magama jud ang ato ang ingredients no kay kaning mga Pinoy so sino mga kuan kaayog mga mind charot. Basta Pinoy nga na jud ang mga Pinoy magama ilahang ingredients mura ba yung mga scientist ng mga Pinoy o nga na ituhog na siya sa sa pangalan ng kahoya oy I forgot is tugtog pwede na siya bunga na niyang tugtog is pwede na nimo ibala og kanang pabuto nga butong. So that's it. O natuhog na atong ang duha ka manok. O ato nang isuksok, ipansak ug pinapansak kanang ato ang mga panakot na atong ginama. Handmade nga panakot. Handmade na panakot na to ginama. So that's it. Ang akong sagol ra, ang ahong panakot ra diha is kuan tangad, sibuyas, bombay, then asin. O more jud na siya. Then with a mix of suka and tuyo. So mora dapat banganan pud nimo siya para inig kuan di siya mabungkag kay inig muko na bitaw na siya. Kapag mukuko na siya, mugamay na. So naragida na sa akong manghod. Hello guys. I'm recording kay inig mag-video ko, daghan kayog mga sabaan, madunggan. Di ta matulin mo ng I'm recording my voice like that.
O, di ba? Parang namin sa likod kay dito namin sa likod na mo na biyuhon. Doon lang namin yan lilibutin. So, ayan na yung ipahid sa lawas sa manok parang ma-crispy siya, ma-crispy. So, that's it. Dana namin sa likod. Oh, anak siya na, anak siya, anak. Tansan po, butang eh. Hindi na buhi, taga-tua. Oh, wala pa. So guys, kana tinabangay lang jud ag tirada no. Napay duha na ako ka import nga manghod duha ka buok ba iglaki. So ang isa ka manghod and then mo jud na. Tinabangay lang jud mi kay parang dali mahuman kay kami bayang tanan mo kaon. Ana man jud na, 'di ba? Basta taga bukid ta. Ana jud na only taga bukid can relate. So ingana ra na siya. Dapat maghaling kag dagano ni maghaling kay na may daghang kahoy sa palibot mo na palibot na kahoy na way bayad. So nakasarok pa jud ko no kay sobrang init aso na kayo kay tungod sa kaaso mo na interesting magud kaayo na ako manghod magbiyo. Hi Doy. Hello Sapud, hello. Ina hello. Hi guys. Nagunsa ka Doy? Yana! Mali ah! Ito po magkagawa namin. Ano sa paspas libot to? Na yun, to. Kaya ito pang naglaro na rin. Gini na busog. Lagi. So paano? Kaya ko mo ikos. Tara. Itlog mo na no? Hindi, singkasin. Itlog! Singkasing. May buzi kami. Ano, dughan ko no. Steady sa nagdaghan may narami. Ano. Murag daghan ra wala. Buzi ka sa mi. Daghan ra lagi wala luto. Finally, naluto na jud siya, guys. Entah na nasbay. Sakto na, kutasan ako. Kasong to dato. Tala jenis udo. What? Kau isa ka. Kilawan nato og unsay lami sa ginama nga lechon nga ako ra kag buot-buot sa mga ingredients bitaw na makita ra sa atong palibot. So, and guys, eto na. Tada! Tanawa. Unsa napagod ang luto kay mo na nabilin kay nahurot nagkaon bitaw kay kanang basta na yung daghang lamig sudan kuan, 'di ba? Mapapakain tayo ng maraming luto. Charot. So yun guys, ito na yun. Akala nyo hilaw pa, pero luto na siya. Kasi, luto na na. Mm. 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 Lami. Nagdasaag ng sibuyas tangad og bombay. Mm. Mm. Lami eh. Di ka makatingog sa kalami. Wag.
Dukot is my favorite. So guys, atang tuyuan ang ato ang manok. Ay, daghan naman. Mm. Sobrang may sayang manok lami. Lami pa juba sa Bisaya kay. Mapil jud nimo kalami sa manok. Ay, sa sa mong lubi. Wow. Ang sarap. Lami. Mm. Yun sila kay Bisayang Bisaya din sila nga manok. Lami. Yung ang pagtuyo. Mm. Masarap to. Pero mas masarap pa. Man ako kaon. Busog match ko ay lami ka dyan na taste din ako kalami sa isa ka lechon ay. Kay made of Bisayang manok, Bisaya, Bisaya. So yun na. Diba? Basta taga Bukidnon na tayo mga binuhing manok. So that's it. Lami dyan siya kanon. Ma-feel dyan ni mga wow, lami, homemade. Homemade nga lechon. Nga no need na ka mo bayad cause pag magkugi lang jud ka. At least dugay ag process, nasa say process pag ang maglechon, but at least worth it ang ending kay lami jud siya. Hope guys na mo na-learn sa uhang video for today and hope na mo na-learn nga ingat durang mga way. And thank you guys for watching my video and see you again in my next upload and don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye.